DBN. Ayan, aga ko. DBN Lala, Migalab shout out. Ayan, Kylie. How are you, Kylie? Migalab shout out. Ayan. Everyone, Migalab shout out. 3 million Migalab shout out. Ayan. Aga mo lalabs Di ka ata natulog. Walay tulog. Ayan. Sana maging okay ang ating connection ngayon. Ayan. Kylie Lalab, how are you? Long time. How are you, Kylie, my friend? Long time you're not come in my live. Ayan. Kylie, grabe naman yan. Oy, bakit iikot ka? Open ko lang DBN, ayan, I am good. Ayan, thank you for asking. From Kylie, thank you so much. Ayan. How are you doing, Ailinski? Nathaniel Townsell, Migalab, shout out. Ayan. Nathaniel Lalab, Migalab, shout out. How are you? Ayan. Because I've been busy all that lately. Okay. No problem, Kylie. No problem. Problem, Kylie. No problem. DBN, yung manigaw mo. Yung taga mo Lalab, DBN, nandyan. It's great to meet you, Yen. Ayan, from Nathaniel Townsell. Nangyari, lagi na lang umiikot. Ayan. Jing Jania Official, mega love shout out. Ayan. Jing Jania Official, love shout out. Ayan. I love your name, my God, Yen. Ayan. My God, Yen. Banana 5 sister. Ayan. Ayan, meron daw banana si ano ng 5. Genginia, they have 5 banana. Ayan na. Genginia, connect to me the 5. I will give you also 5. How you doing, Jen? Ayan. From Nathaniel. Nathaniel Townsell, nagbaba ng bike. Play my video. Later, I will play your video, okay? Ayan. Pamparam pam pam. Nathaniel Townsell, ayan, nagbaba ng bahay, Nathaniel. 3 million, mega love shout out, 3 million in the house. Ayan. I'm Nathaniel Townsell from Genjania. Ayan. Samira Lalab, mega love shout out, Samira. Ayan. Like Dan, thank you so much, Lalab, sa palike. Salamat.
so much, Samira. Ayan. Hi, Samira pang Nathaniel. Ayan. Alex Tampol, lalab, migalab, shout out. Tamsak. Ayan. Alex Tampol, nagbaba ng bahay. Alex. DBN lalab, nandito ka pa ba, DBN? Ayan. Nathaniel, nagbaba ng kanyang bahay. Nathaniel. Ayan. DBN lalab, nandito ka pa ba, DBN? Ayan. Nathaniel, nagbaba ng kanyang bahay. Nathaniel. Ayan. Alright guys, I got go now. You want to go now? Okay, no problem. Be safe. Okay, Nathaniel, thank you so much, lalab. But don't forget to leave me like. Ayan. Be safe. Thank you so much. Ayan. Bye, Ailenski. Bye-bye, lalab. Thank you so much. God bless you. Bye-bye. Hi, Samira. Ayan. Ayan, patamsak naman ako mga lalab sa aking video. Bikula ng Uragon. Ayan. Nathaniel, thank you so much. Banana 5. Ano? Jenjania, just connect your 5 banana, then I will return it to you also 5. Bakit ang aga nilang maningil, ma? Wala pang 2 buwan, ha? Ha? Minisage ko siya. Sabi ko sa ano ko magbabayad, August 24, wala pang 2 months. Ha? Tinatanong ko, hindi pa siya nag-reply. Ha? Walang tao. Sidekick lalab, Migalab shout out. Sidekick ni Barista, Migalab shout out lalab sidekick. Oh. Barista Phil, Migalab shout out. J-Dog lalab, Migalab shout out. Bakit sabi niya 10 gig lang nilagay? Tingnan ko nga yung usapan namin kung ilang gig yun.
Iron Gold Lalab, mega love shout out. Ayan. Pit Striker, mega love shout out Lalab, PH. Ayan. Iron Gold Tamsak Danhos, mega love shout out Lalabs. Bakit sabi niya 10 lang nilagay? Bakit yung kapan namin? 15 nakalagay dito, 15 Mbps. 15, 10. L3 Lalab, mega love shout out. Hello everyone. Ayan. Iron Gold Lalab, mega love shout out. Lovely host L3. L3 Lalab, mega love shout out. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ayan. Naka-copyright ako kahapon na. Red Chill, ayan from Samira. Tusok mahal ko host from Biboy sa Kilan Vlog. Ayan. Biboy Lalab, mega love shout out. B-boy, ayan. How are you, B-boy? B-boy, mega love shout out. Risa Cafe, mega love shout out. Risa, ayan. 3.56k. Risa Cafe, HK Journey, mega love shout out, lalabs. Ayan. Ayan, 5 million, mega love shout out. 5 million. Aileen Lalab, mega love shout out. Madam Ara, mega love shout out. Tusok. Ayan. Madam Ara, salamat po sa patusok. Ha? Ini. Kinukuha. Mega love shout, Madam Ara. How are you? Wait lang.
May mga... Ayan, 3 million Mega Love. Shout out, Madam Ara. Upcoming. Ayan, Madam Ara. Madam Ara. Mikasha, Mega Love. Shout out. Ayan. Mikasha, Mega Love. Shout out, Madam Ara. Ayan, 3 million Mega Love. Shout out. Wala na siguro yung ano. 14 like. Iron Gold Dan po. Hello, host. Ayan. Sana yung ano ni Madam Ara. Ayan, mga lalab, palablab po ako nakapen, mga lalabs. Ano, Mikasha Lalab, Migalab, shout out. Shout out, host. Fries, toppings, wow, sarap. Hello, host from Risa Ka PHK. Migalab, shout out. Sarap naman nito, Mikasha, sana all. Ayan, 5 million, Migalab, shout out, 5 million. Ayan, 5 million, Migalab, shout out, 5 million. Madam Ara, palablab pa ako nakapin. Ayan, perfectly for you. From Mikasha Cuisine. Iron Gold, maglaba muna ako ha. Sige lang, B-boy. Gusto mo ilaba mo na rin ako. Maglaba ka lang, Lalag. Sige lang. Enjoy. Ayan, 5 million. Migalab, shout out, host. Mikasha Cuisine, Lalab, oy. Beef rice. Salamat, masarap yung beef rice mo. Mikasha. Ayan, 6 million. Migalab, shout out, Mikasha Cuisine. Eileen Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay, palablab po nakapin, mga lalabs. District training on straightening remote teaching and learning language. Ayan. Oh, ano nangyari? Ba't namatay? Pinatayan na ba tayo ng internet? Di tayo nakakabayad? Kailan ang binyag? Hoy! Mikasha, son, ninong ka. Mikasha. Buang. Kumparing Mikasha, ayan. RN Elos Black Dan full pack from Iron Gold. Ayan. Naka-live si ano? Sir Enrico pala. Madam Ara, naka-live yung upcoming. Madam Ara, mali ata yung binaba mo. Bakit ano? Iba to. Si Sir Enrico yung binaba mo naka-live. Madam Ara, naka-live yung ano mo, binaba. Di ata niya napansin to, oh. Sir Enrico yung binaba niya, oh. Hindi niya to, ano eh. Hindi niya to bahay. Eileen Sweet Vlogger, full pack. Madam Ara, iba yung binaba mo, madam. Iron Gold, ayan si Iron Gold ang baba ng bahay, mga lalabs. Thanks po, host. Ayan, salamat din, lalabs. Ayan. 3 million Mega Love shout out. Ha?
Thanks, host Lalab. Salamat din, Lalabs. Ayan. Barbie loves, Barbie loves, Barbie, Barbie, Barbie. Ayan. Madam Ara. Ayan. Yung ba natin kay Madam Ara? Naka-live yung binaba niyang bahay. Within 3 hours. Within 3 hours. Ayun mga lalab, patamsak po ako sa binaba kong bahay. Sir James, mega love shout out. Rose Badong, mega love shout out. May jacket ka na, Rose Badong TV. Sir James, GPGP, mega love shout out. Thank you so much, lalab, sa iyong patamsak. Ayan. Harang from Rosel Badong. Ayan. Rosel Badong, mega love shout out, lalab. Salamat sa iyong patamsak. Ayan. Baby mo si Kulot. Ang kati-kati. Si Kulot. Rosel Badong, lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Rosel Badong. Ayan, Rosel Badong, suklian na kita, lalabs. Nasa bahay mo ako, main channel. Ayan. Rosel Badong TV. Ayan, lalabs, change all tayo, guys, gamit ang Pitron. Ayan. Change all from Rosel Badong. Rosel, nasa bahay mo ako. Ayan, suklan na kita, ha. Enjoy lang sa pag-change oil. Ayan, change oil. Rosel Badong lalabs. Nasuklan na kita ng main channel ko, ha. Rosel Badong. Rosel, ayan. 5 million mega love shout out, Mikasha. Paring Mikasha. Humanda ka talaga dyan, Mikasha. Wag mo ko. Magkumpare na tayo, Mikasha, ha. Kumparing Mikasha. Kumpare ko yan si Mikasha, mga lalab nandyan. Wag ka talaga dyan, Mikasha. Kumparing Mikasha. Si Kulot. Salamat po. Ayan, Mikasha Kusin, mga lalabs. Lablabin natin yan. Ayan, kakain ko lang. Nagutom ako agad. Si Kulot. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin Iron Gold Motovlog. Ayan. Si Iron Gold nakapin. Lablabin natin, mga lalabs. Iron Gold. Si Kulot. Iron OTW from Rose Badong TV. Ayan. Iron Gold, OTW si Rosel Badong. Rosel Badong lalabs, OTW. Ayan. OTW lalabs, palablab na lang, pa-connect na lang, padikit. Ayan. Ayan, tilapia 20-20 lang. Rosel Badong, ayan. Iron Gold lalabs. On the way si Rosel Badong. Ayan. Ayan, 5 million mega love. Shout out, 5 million in the house. Maglablaban, magdikitan, mga lalabs, magsuklian. Ayan, mga lalabs. 6 million mega love. Shout out. Palablab din po ako, mga lalabs, kay Mikasha Kusin, yung aking kumparing nandyan. Ayan. Kumparing Mikasha Kusin. Okay, host from Iron Gold. Ayan. Lalab, salamat, lalab, salamat. Ayan. Baba natin yung bahay ni Madam Ara. Madam Ara, yung binaba mo kanina, mali. Dadadan, nanananan.
Ayan, 5 million mega love shout out. Hindi ko chinik. Ma! Mali! Ma, mali ma! Babalik ba yun si Jesse? Ha? Ma? Mali yung naibigay ko, ma. Ha? Los Rentaliedo, mega love shout out. Los Rin. Ayan, lalab Los Rin, mega love shout out. Ayan. Palablab guys, salamat. Ayan. Mga lalab, palablab po ako. Dan Tosok Eros Vlogs. Ayan. Dan Tosok Eros Vlog Lalabs. Eros. Ayan. Ayan, 3 million mega love shout out. 3 million in the house. Nagkaroon ng bigay. Dan Tosok Eros. Ayan. Air Vlogs. Elos Vlog. Ayan. Sige lalang, magbakas ka lang dyan. Nagsuruklihan si Madam Ara. My sweetie love. Balik naman yung anak ng Auntie Eileen. Naglalakad ba yun? Ma, naglalakad yun? Nakamotor ba yun? Di naman niya chinek yung pangalan. Mali. Mali na ibigay ko. Daisy, Madam Daisy, mega love shout out po, Madam. Ayan, salamat po sa patamsak. Madam Daisy, ayan. Madam Daisy, salamat po sa patamsak. Ayan, si Madam Daisy nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan. Daisy Idolan. Los Rentaliedo, Dan tamsak sa nakapin with bakas pasukli na lang from Los Rentaliedo. Ayan. Iron Gold lalabs. Dan sa'yo si Los Rin lalab, pasuklian na lang. Ayan. Madam Daisy po, mega love shout out. Ayan, si Madam Daisy pag nagla-live ang daming tao. Sikat si Madam. Ayan. Ayan, Daisy Idola, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Lablabin po natin pag kayo pumunta sa kanyang live, ang daming tao. Ayan. Nagsiksikan. Tampos ATV, mega love shout out, Tampos. Lalab Tampos, lalab mega love shout out. Mega love shout out, Ma'am Lustrin from Daisy Idolan. Ayan. Ayan, Tampos ATV, nagbaba ng bahay. Iron Gold Dandikit, full watch with bakas. Ayan, with harang. No escape from Rosel Badong. Ayan. Daisy Idolan, Dan full pack from Iron Gold Moto Vlog. Ayan. Rosel Badong TV, nagbaba ng bahay. Malabdan na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Bumalik na, ma. Mali ang nabigay kong Balik na, ma. Mali ang nabigay kong Sir J. Kong, mega love shout out. Ayan. Thumbs love, puhos, palambing, mga organic friends.
Spread the love. God bless everyone from Jai Kong Time. Ayan. Jesus Jezreel, mega love shout out. Jesus. Ayan. De Jesus Lalab mega love shout out. Ayan. Ayan, De Jesus, meron ka ng jacket. De Jesus Jezreel. Hi, morning. Lalab, good morning. Ayan. Ayan yung aking mga member, binababa ni Nightboot. Riza ka PHK, Journey Lalab, mega love shout out. Ayan yung aking mga member, binababa ni Nightboot. Riza ka PHK, Journey Lalab, mega love shout out. Madam Risa. Ayan. Risa Kape. Naglo-loading. Ayan. Risa Kape. Naglo-loading na naman ang ambot. Ambot. Dan na po ba kayo nakapin mga Dan na po ba kayo nakapin mga lalabs? Ayan. Labs, ayan. Lalabs. Iron Gold, si Madam Daisy. Ayan. Pag nag-live yan, madaming tao nagsiksikan. Rosel Badong, thank you from Iron Gold Motovlog. Jenjineya Official, hi. Jenjineya, how are you? Five banana sister, ayan, from Jenjineya. Jenjineya, they have 5 banana Iron Gold. Sabi ko sa kanya, idikit niya yung 5. Ay, di naman siya nagdidikit. Bumalik na si ano? Di naman niya chinek. I love you. Bakit ganun? Lagi naman ako nagla-live, yung WHQ dito tumataas. Iwan. Iron Gold Motovlog, dan dikit with bakas from Tampos. Jenjineya, ayan, Jenjineya. Jenjineya Official, thank you so much. Jenjineya. Dan Jenjineya Official, ayan. From Losrin. Jenjineya, they have 5 banana sister. Ayan. Rosel Badong TV, nagbaba ng bahay, Rosel. Ayan si Rosel mga lalab, nagbaba ng kanyang bahay. Ma'am Tigas. Ma'am Tigas. Tampos ATV, ayan, nagbaba ng bahay. Ma'am Tigas daw, Ma'am Tigas. Ayan, 6 million, mega live shout out, 6 million. Tampos nga yung bahay ni Tampos. Sino ba si Tampos? 950, ayan, road to 1K pala to si ano, Tampos. Dan na kayo mga lalab, Tampos ba mo yung bahay mo lalab, Tampos?
Road to ano pala to, 1K si Tampos. Daisy Idolan, full pack na po sa inyo, may bakas. Si Tampos road to ano mga lalabs, 1K. Banana, ano yung banana? Ma, nag-message siya, nagkamali daw ng date. Sabi ni akala daw niya ngayong date yun. June 22 ako dumating dito. Sabi ko sa August 24 pa ako magpapadala sa'yo. Wala pang 2 months. Seted. Samba. Tampos, lalabs, sana yung bahay. Tampos, lalabs, sana yung bahay mo. Hinahanap po yung bahay mo, ipipin kita. Hinahanap po yung bahay mo, ipipin kita. Ayan mga lalabs, yung nakapin po, road to 1K. Tampos, ayan si Tampos, road to 1K mga lalabs. Pipimot sumisigaw. Tampos ATV, dan po with bakas. Pasukli from Los Rin. Ayan, Los Rin Talyedo, nagbaba ng hi, Los Rin. Los Rin, thank you from Tampos. Ayan. Shout out mga lalabs. 8 million mega love shout outs. Los Ren, thank you daw from Tampos lalabs. Ayan. Si Tampos po, road to 1K mga lalabs. Dina Virgin. Dina Virgin, mega love shout out, Mex Vlog. Ayan. Dina Virgin lalabs. Kumusta ka na, Dina Virgin? Help po bibi bahay ko from Dina Virgin. Ayan. Magbaba ka lang dyan, lalas ng bahay mo, Dina Virgin. Ayan. Dina Virgin. Pababa ko bahay ko now from Dina Virgin. Ayan. Sige, lalababa mo yung bahay mo. Wait lang, tanggalin ko muna nga yung music ko. Wait lang. Ha? Iyan muna natin. Tampos! Ayan yung nakapin po mga lalabs. Road to 1K po ang nakapin. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Standby lang si Risa. Madam Risa, salamat. Tampos, nasa bahay mo ako, Tampos ha. Ayan. Nagcha-charge kasi yung mobile ko. Ano ma? Ano? Wala akong number na Auntie Ilin. Paano kung machat wala nga akong number? Saan ba pupunta yun, ma? Dumiretso na yun ng pili. Bakit di niya chinek naman kung tama yung binigay ko? Wala kang number na Auntie Ilin, ma? Pauwi ba yun sa bahay nila? Ma? Nagpauli pa pala eh. Di ba yun bubuksan nila? Para makita? Ayan, 6 million mega love shout out. Tampos na sa bahay mo ako, Tampos. Tampos, tinanggal ko lang yung music, wait lang. Dina Virgin Mix Black Dan po, pasukli from Los Rin. Isunod kita, Dina Virgin ha. Dina Virgin, wag kang umalis. Ikaw sunod ko lalabs ha. Tampos, ayan Tampos sa bahay mo, ako ulit Tampos. Bumalik na ma. Tampos, hindi na Tampos ha. Tampos, nandito ka pa ba Tampos? Rosel Badong OTW, Rosel Badong. Ayan, Tampos din ako, Mr. Pahidman. Miguel Love, shout out, yoho. Mr. Pahidman, long time ago How are you? Mr. Pahidman, Miguel Love, shout out.
Buti pa to si Mr. Pahidman, ang laki na ng kanyang bahay. Ayan, Tampos, nagdidikit ako sa iyo, ha. Mr. Pahidman, Migalab, shout out. Danarang, ayan, Dimple Sakura Lalab, Madam Migalab, shout out. Gawin kitang 960, ha, Tampos. Maya-maya music, tinanggal ko lang yung music mga lalaki, ibalik natin maya-maya. Nagdidikit lang muna ako sa ano, yung ginagamit ko kasing ano, mobile. Hindi yung pinapa-music ko. Ayan, Dimple Patamsak. Dina Virgin Lalab, ano, wag ka umalis, ha. Bumalik na, ma. Dina Virgin Mix Black, Dan Pulpak. Ano daw nang didiretso yun ng pili o uwi sa kanila, ma? Kumusta host new movie ko from Mr. Pahidman? Mr. Pahidman Lalab, Migalab, shout out. Ayan, L3. New video from L3. Lalab L3. Ayan, nagdidikit lang ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, kay Tampos. Tampos po nakapin mga lalab. Road to 1K mga lalabs ang nakapin. Dan Tampos Pulpak from Dina Virgin Mix Vlog. Ayan, Mr. Tampos Lalab, pasuklian na lang si Dina Virgin. Lalab Dina Virgin, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Pasukli na lang po, Mr. Tampos. Kay Dina Virgin. Sukli lang Tampos, please. From Dina Virgin po. Ayan. Ayan yung nakapin po mga lalabs. Ano na lang sa nakapin? 4 na lang po, 4. Dina Virgin. Mr. Pahidman, ano nangyari? Bakit tayo naglo-loading? What happened? Everything like this. Baka pinapatay na to ni ano dahil di pa nagbayad ng internet. Sino? Si Jess? Sino? Baka dumiretso ng pila yun, mali. Sino? Baka dumiretso ng pila yun, mali. Si Wawaw yun. Si Wawaw yan eh. Ayan, 7 million mega love shout out. Dina Virgin, wag ka umalis dyan ha. Ikaw sunod. Dina Virgin, ikaw sunod kay Tampos. Dina Virgin. Ayan, 7 million mega love shout out. Parang uulan na naman. Diyos ko naman. Ayan. Hindi naman nakikisama. Ayan, host Patamsak upcoming premiere from Chels. Ayan, mga lalab, Chels Gaming at iba pa. Meron po siyang ano, upcoming premiere mga lalab. Tamsakan po natin. Ayan. Tamsakan mga lalabs. Dina Virgin. Ayan, sa nakapin mga lalab, 2 na lang po. 2 na lang sa nakapin kay Tampos mga lalabs. Ayan, 2 na lang. OTW Tampos at iba pa, tara, pahiram na kita. Si Mr. Pahidman, may pangpahid. Ayan. Diyos ko ma, why it's raining? What happened? OMG, why like this? L3, Migalab, shout out L3. That's why it's loading because it's raining. Oh my God. Why like this? Hindi ito maaari. Hindi ito maaari. Pwede naman bumalik, ma. Balak number ng antilin. Si Papa, saan na, ma? Saan na, ma? Si Boy, saan si Boy? Si Dida. Bigyan kita ng pera, Dida. Gusto mo lagi may pera. Mr. Pahidman, may motor ba dyan, ma? Dan Iron Gold Full Park, kung di na virgin.
Ayan, 7 million mega love shout out. Pag ito namatay, iwan ko. Ayan, 960 ka na, Dina Virgin. Baba ka ng bahay, Dina Virgin. 959 ka na, Tampos. Ano ba to, ah? Hindi ko nga alam yung ano ni Bibi. Hindi kami friend. Barista Lalab, mega love shout out. Ikaw naman, di ba friend mo yun sa book? Pamiss mo nga kay Bandida, ma? Pamiss mo kay Bandida. Si Bandida, para naman laging walang pakialam. Dida, ano naman Dida? Ayan, 6 million mega love shout out, Dina Virgin. Ayan, Dina Virgin, ikaw na sunod, lalabs. Diyos ko, makisama sana ng ulan. Ayan, Dina Virgin, nakapin ka na, lalabs. Dina Virgin. Ayan, 7 million mega love shout out, 7 million. Palablab, ano, Mr. Tampos Lalab, na ano ka na, 960. Dagdagan mo na lang yan, lalabs. 960 ka na. Mr. Paidman Pasukli from Iron Gold. Ayan. James Malasaga Tamsamsak Lalabs. Ayan. Sir James Migalab, shout out. Salamat sa patamsak mo dyan. Please tamsak po ako, please guys. Lalabs. Ayan. Sir James Migalab, shout out. Salamat sa patamsak mo dyan. Please tamsak po ako, please guys. Awa po kayo from Dina Virgin. Tingnan natin yung bahay ni Dina Virgin. Main channel mo ba ito, lalabs? Ayan, Dina Virgin naka-main channel. Mga lalabs, Dina Virgin nakapin, lablabin natin. Please, mga lalabs. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay, Dina Virgin. What? Ayan, 6 million mega love shout out. Ayan, Dina Virgin, bigyan kita lalabs ng banana. Wait lang ha. Punta muna ako sa main channel ko. Dina Virgin, palablab mga lalab. Dina Virgin. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million. Diyos ko, nag-loading man to ambot. Ano ma? Nandyan na. Ano? Ano? Aray. Ang sumigaw man kasi nakalive ako. Los Rentaliedo palablab guys from Los Rin. Ayan. Salamat, tumigil na yung ulan. Ayan. Lablabin nyo ko. Ayan, from Los Rin. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan. Salamat po ng marami sa inyo. Ayan, from Los Rin. Jocelyn Vlog in Japan, mega love shout out, Jocelyn. Mr. Paidman Dansukli from Tampos. Mr. Paidman Lalabs. Napahiran ka na ni Tampos. Host, tirahin kita sa lubot ni Tampos. Host, tirahin kita sa lubot. Sige na, nandyan si Dina Virgin. Ambot ka oy, Jocelyn. Ano ma? Ma, sino bantay doon? Bibi, sabi mo nga, Bibi, mupo ka nga sa tindahan, Bibi, pag may bibili, tawagin mo ko. Bibi, Bibi,
Salamat po ng marami sa inyo from Dina Virgin. Dina Virgin, lalabs. Nasa bahay mo ako, Dina Virgin, oh, ha? Jocelyn in Japan. Ayan. Kikiri. Ayan. Jocelyn, salamat sa grasya, God, Lord God. Ayan. Wow, daming pagkain. Host, tirahin. James Masalaga dan Pulpak. Ayan. Dina Virgin, lalab, sa bahay mo ako. Pinapanood ko yung bahay mo. 116. Dina Virgin Pasukli from Rosel Badong. Dina Virgin from Rosel Badong. Dina Virgin lalabs. OTW rin tampos at iba pa yuho from Mr. Pahidman. OTW rin tampos at iba pa yuho from Mr. Pahidman. Bibi, umupo ka nga, Bibi, tindahan, Bibi. Pag may taos, tawagin mo ko, ha. Jocelyn Vlog in Japan, OTW sa'yo from Tampos. Ayan. Sino po dito punasan ko from Mr. Pahidman? Si Mr. Pahidman namumunas mga lalabs. Mr. Pahidman dan pasukli, lalabs. Payuda host, baby patawon, malooy, maawa ka host. Jocelyn, sige lalab. Sunod kita kay dikitan mo muna si Dina, Virgin. Virgin pa, salamat. Virgin pa. Dito ko sa bahay mo, Dina Virgin. Maraming salamat po, ma'am. Wait lang, Dina Virgin. Tingin mo naman to, nag-iikot. Ayan, 8 million. Mega love, shout out, 8 million. Dina Virgin. Ayan, lalab ha. Dikit ko na yung main channel ko ha, Dina Virgin. Main channel to lalabs ha. Ma'am Dan Rosel Badong. Ayan. Balbal. Ayan. Mr. Five, may kasamang diin pa. Mr. Jocelyn Vlog. Maya lalabsa. Dikitan mo muna lalabs yung nakapin. Saliram lalab, mega love, shout out. Saliram Gamer. Ayan, Saliram. Haha, thanks Idol Pahid. Isagad mo na yung pang ginamos hehe. Sana all 8 million. Sana all ba? Ayan, punta tayo kay Dina Virgin. Tanggalin ko muna yung aking music for a while mga lalabs. Ayan. Thanks for inconvenience. Dina Virgin. Ayan. Ito rin kasi yung ginagamit yung mga lalabs na Dina Virgin. Ayan. Ito rin kasi yung ginagamit yung mga lalabs na pang music kasi yung isa kong mobile is naasira. Wala pa tayong sweldo kay Lolo Whitey kasi kinain niya nga yung revenue ko. Kinain niya yung yung $100. Iwan ko kung saan niya nilagay yan. Ayan, Dina Virgin, lalab, nasa bahay mo ako. Salamat sa grasya, Lord God. Ayan. Happy birthday kay Dina Virgin. Dina Virgin, din ako nagbakas lalab ha. Tuslok, dikit, watch 2 minutes. Ayan. Dina Virgin, pangalawang dikit. Ayan. Pangatlo na pala kasama yung main channel ko, Dina Virgin ha. Dina Virgin. Ayan, lablabin nyo si Mr. Pahidman. Ang laki-laki ng kanyang bahay. Si Mr. Pahidman. Ayan, pangatlong dikit, Dina Virgin. Si Jocelyn Vlog in Japan. Si yan? Si Kabuyaw yan, alam ko. Naalala ko na pala yung kanyang Hoy, wag kang magdrama, Jocelyn. Kunwari ka pa dyan. Gusto mo, tampanin ko yung bitlog mo. Si Jocelyn Vlog in Japan, si yan? Si Kabuyaw. Hoy, Kabuyaw, di pala ako nakakapunta sa'yo kasi alam mo ba, nasa Pilipinas ako ngayon, laging sira yung aking internet. Kabuyaw Warriors from Tampos. Ayan.
Hoy, Jocelyn, alam ko na ikaw yung nasa likod niyan. Ayan, 5 million mega love shout out. Kabuyaw, ambot sa imo dadang ang imong labat. Kaya pala kanina parang kakaiba yung mga salita kasi si Kabuyaw pala yun. Kabuyaw dadang, ay ambot man dadang ay. Bus kita kids naman tayo sa Liram Game. Kabuyaw pala yun. Kabuyaw dadang, ay ambot man dadang ay. Bus kita kids naman tayo sa Liram Gamer. Iron Gold nagbaba ng bahay. Dina Virgin Lalabs. Elma Abayon, Migalab, shout out Lalabs Elma. Ayan, nagdidikit ako sa iyo ano. Gawin na natin tong 20, ayan. 118. 118, 19 ka na, Dina. Dina Virgin. Bibi? Masindahan ka ba, Bibi? Ha? Diyan ka lang, Bibi, ha? Pag may bibili, tawagin mo ko. Ha? Ano, Bibi? Diyan ka lang, ha? San ka? Nung ko sa tindahan ni Mama lang. Pag may tao, tawagin mo ko. Ayan. Iron Gold, nagbaba ng kanyang bahay. Elma Abayon, nagbaba ng bahay. Migi love, shout out. Elma Abayon, bahay mo from Tampos. Lalab Elma, bahay mo daw, lalabs. Dina Virgin. Lalab Elma, bahay mo daw, lalabs. Dina Virgin. Ayan, lablabin natin si Dina Virgin, mga lalabs. Dina Virgin, nagdidikit pa rin ako sa'yo, ha? Dina Virgin. Dina Virgin. Dina Virgin Mix Vlog. Iron Gold, ayan, nagbaba ng bahay. Dina Dan. Dina Virgin Lalab. Dan sa'yo si ano? Si Madam Elma. Salamat marami, ma'am. Ayan. Huwag kang lalab magpasalamat. It's like that. Walang ibang magtutulungan kung di tayo lamang. Ayan. 5 million, mega love, shout out. Basahin mo comment ko, giatay ka, oy. Nagdidikit kasi ako patingin nga backread ko nga. Talaga naman to si si Jocelyn to eh. Si Iron Gold to eh. Ay hindi, si ano pala to? Si Kabuyaw. Nasaan na ba yun? Kabuyaw man oy. Saan na ba yung misis mo, Kabuyaw oy? Mas malaki sa'yo, host. Pahimas din ako. Paano mas malaki sa akin? Wala man akong bitlog. Ano to, Pokemon. Pokemon ang meron tayo, lalas. Pokemon. Mga lalas, dan na kayo kay Dina Virgin. Ayan, magpa-music naman na tayo. Ayan, nag-ano ka na, nag 120. Oo naman, thanks po, salamat marami. Ayan. Yung ating pa-music naman tayo, maya-maya uli. Dina Virgin, sinong may premiere dyan? Magsabi lang mga love ng mapin. Ayan. Madam Ilma, may premiere ka ba? Napakaganda, short rock formation. Ang ganda-ganda naman na to. Mac Arlord TV, Migalab, shout out. Tamsak kapatid. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak dyan. Migalab, shout out from Mac Arlord. Ayan. Ilma, lalab, tamsak na lalab sa bahay mo. Lalab, tamsakan ko. Walang bibili-bibi. Diyan ka lang ha. Jocelyn, ayan, tamsak lang sapat na. Ayan, si ano meron yan? Si Jocelyn. Maraming alaga dyan, kunwari lang si Jocelyn eh. Yung bitlog mong malaki. Ayan, si Madam si Jocelyn, napakadaming silipin na sa labas. Tamsak lang sapat na. Hoy, Jocelyn. Bakit pala yung wala kang kinita? Jocelyn, narinig mo ba ako? Ha? Ha?
Ma, okay na ma. Ma, nagwi-welding. Hindi ba nila alam na nakalive ako? Bago silang mag-complain ako sa barangay. Kaya pala naikot yung ano ko eh. Kaya pala umiikot na naman ako. Nagwi-welding sila eh. Nagwi-welding na naman talaga. Panira talaga to dito eh. Bakit ko naman nabura yung ano night boot ko? May napindot na naman ako mga lalabs. Nagwi-welding ma. Ha? Kaya pala naikot to. Nag-itim-itim. Ano sabi niya? Sinong baby? Kay ano pa siya? Ba't wala yun ma? Wala. Ma, sabihin mo papunta mo na doon ma para makuha yung ATM. Ma, pamuturin mo nga si Dida ma. Bad trip naman. Nag-welding kasi. Bad trip naman eh. Nag-welding ata ma. Lagi mo lubot host. Lubot mo, ano, Jocelyn, ang bot. Hindi naman na. Ma. Ayan, 8 million Migalab shout out. Million Migalab shout out. Pakis na lang, host. Akin na, ikis mo yung lubot ko. Gusto mo? Madam Ara, nag-ano kasi. Nagganito, oh. Talaga naman si Jocelyn, hindi naman na eh. Nanigas na mukha. Chef Errol Karumayo from Mr. Piedman. Ayan. Mga lalab, patamsak po ako ng kapin. Mga lalabs na kapin. Ano ma? Alin? Washing mo? Ang tigol mo naglo-loading. Ko pa na ma, nagwi-welding pa ba? Matingnan mo nga ma. Ikot-ikot nga murag piriswit. Bad trip talaga to dito.
Chef Errol Karomay, mega love shoutout, La Signal. Chef Errol, ikot-ikot nga murag, very sweet. Sik talaga tong ano na to. Ma. Ha? Chef Errol Karomay, dan full pack from Iron Gold. Ayan ni. Ayan, 10 million mega love shout out. Golden Honey USA 68 mega love shout out, shout out. Ano ma? Naka-live ako. Ayan, Golden Honey lalab mega love. Ayan, 10 million mega love shout out. Bicula ng Oragon nagbaba ng bahay. Jocelyn in Japan, ambot sa imong dodong. Dayo Serie Lakeside Phase 1. Ayan, New Gun. Yung laging ganyan yung video mo, ano, Jocelyn, hindi ka naman kasali, taga-video ka lang eh. Ano ma? Ambot. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakap. Mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan. Hoy, Jocelyn. Ayan, ambot sa imo dodong. Nag-ikot-ikot na naman, lintian naman na. Ayan, 6 million mega love shout out. Ayan. Mga lalas, patamsak pa ako nakapin, R&D Elos Vlog. Ayan, upcoming LS. Hoy, Jocelyn, ako yung ayudahan mo. Sa imong lobot. Jocelyn Kabuyaw, warrior, nandito ka pa. Panikot-ikot man dudong, oy. 6 million mega love shout out. Ayan. 36 thumbs up. Thank you so much, everyone. Si Iron Gold, lalabs. Dan si Iron Gold sa'yo, pasuklian na lang. Nawala si Os. Nandito ako, Mr. Pahidman. Andito ako. Pupunta. Nandito ako. Ayan, nawawala tuloy yung mga tao dahil sa loading. Tampos, dating dikit, umikot ata kahos. O nga lalab, umikot ako. Umikot nga ako, umikot. Iron Gold mo, nagbaba ng bahay si Iron Gold. Mga lalab-lablabin natin si Iron Gold. Mga lalab, na po ba kayo magtamsak sa nakapin? Ayan, si Madam R and Elos Vlog, mga lalab.
Salamat Ilma Abayon. Ayan, 3 million Mega Love shout out, 3 million. Salamat Ilma Abayon from Tampos. Unstable, lagi na lang unstable. Ayan. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Aning. Ayan, 3 million Mega Love shout out, 3 million. Saliram Gamer Mega Love shout out, Saliram. Ayan, punta tayo, lumayas na. Mr. Pahidman. Ayan. May harang. Paano ang tamang pag-apply ng Permax sa mga malalabo ang mga mata? Galing talaga ni Mr. Pahidman. Mr. Pahidman, ayan, nasa bahay mo ako ha. Mr. Pahidman, ayan. Pinapahiran mo, ang galing mo talagang magpahid. Ayan. Kaya kita idol eh. Mr. Pahidman. Saliram Gamer, Mr. Pahidman. Saliram Gamer, Dan Pulpak Pasukli, thank you from Iron Gold. Pulpak Pasukli, thank you from Iron Gold. Ayan, 3 million Mega Love shout out. RN Elos Dan Dikit Pasukli from Tampos. Madam Ara, dan po si Tampos, pasuklian na lang po Madam Ara. Thank you so much. El Trilalab Miguel